laki ko makuan. Sige na, dali na, dahil go. Nag-aaway na po sila. Wala pang kita tong vlog na to pero nag-aaway na. Mo, kami nga, dili na siya pwede nga ako na lang perminti sa vlog. Ayun. Actually, ang ginagawa ko talaga namin tapos dito. Maayong gabi sa atong tanan. So, karon muadto kita sa ginatawag nato nga buntod, which is bun. I think kamo na magbahala basta kay bonfire. So karon ani kita sa makikilabot. Makikilabot ng dalan sa ato sang hapito ng atong team leader which is si Iku. Well guys, ang pupuntahan natin. Wow! Yan lang po yung maliit na speaker na gagamitin ngayon. Substitute lang po yun ng malakas kasi kailangan lang namin tahimik kasi ang gagawin natin ay mag-spirit of the glass tayo. Kasi may hahanapin tayong spirit kasi dito po natin hahanapin yung espiritu. Espiritu Espiritu ni Mars. Ano? Tatawagin natin si Mars. That's sweet. Ikoy! Ano yan? Dito po nakatira yung sinapian naming kaibigan. Well, dito kasi sa bundok nakatira yung sumasapi. Doon po namin hahanapin yung areang yun. Ang gagawin natin ay mag-spirit of the glass. Dito po natin hahanapin yung ligaw na espiritu. Nawawalang kaluluwa. Buhay pa tong taong to pero nawawala na yung kaluluwa niya. Dapat yung gawas na niya. Mo gani nga dili na siya pwede nga ako na lang perminti sa vlog ang nakauna. Ayun, nag-aaway na po sila. Dapat lang gid ha. Kasi Laki ko makuan. Sige na, dali na, dahil go. nag-aaway na po sila. Wala pang kita tong vlog na to pero nag-aaway na. Lobat na ko. Ngayon, manahimik kayo. Uy. Aduy. Bantay. Go, bite. Bite. Bye. Ala, dala ko sa bite. Namumulot na po kami. Sa pupuntahan namin guys. So, Yan, namumulot. ready na ang aming Namumulot na kami ng kahoy para gagawing bonfire. Para tawagin ang masamang espiritu. Actually, kasama na talaga namin ang masamang espiritu dito. 7 lang kami talaga dito. Asan ba tayo dito ilatuti? O dito po yung kahoy na gagamit Yes, sige. fire. Vone ha, vone. Kasing vone gagamitin namin is buto. Yes. Buto ng aswang. Hindi ito kahoy, isa Hala. itong buto. Buto. Yan na tayo. Ang ganda na. Nagulat na ako. Paghahanap po tayo ng mga kuan. Ano ba? Nagulat ako. Meron na. Ewan ko kung ano na planuhan tong mga buang na to. Pwede tayong kumuha dito ng mga gulay. Guys, direta sa pinakatuktok sa ato gulay. ang bundok dito sa barangay. Dito tayo sa pinaka-peak na area dito sa aming barangay. Bihira lang nakakapunta dito kasi kailangan ng mga equipment at saka seminar, briefing. Ito yung tinatawag na endangered zone. In danger zone, yun daw. Are you sure kung pwede tayo mag-ingay dito? Yes! Yun, yung sa tapat namin. Ito na si Mars na yun. Gisiyon sa ang bulsa para makahalin ta. Nakay bangsa. Kasi ang sabi daw nila, yung mga so sensitive sa mga ghost tsaka masamang espiritu. Karang buhok dahil para wala dyan mo doon. Yun, maghahanap pa po tayo ng saging na patay. Patay lagi pero basta.
Maghihintay lang po tayo bago siya makapagsindi ng miracles ng ilaw or fire kasi gagawa po tayo dito ng bonfire. Aray, ang dami naman. Ayan po si Marcia yung frontliner ng ating video. So, ang galang gandang effect ng usok oh. Oh my god, sige po. Wala. Ayaw mo kasi natin mag-orasyon kasi ito po yung hidden spot. Nag-orasyon ako tayo pigta ko. Pigta ko. Ayun, umuusok na siya. Sasayawan na po namin yan. Pero kailangan namin ng sayaw na budots para lumabas. Music please. Wow! Ang ganda ng effect, ma'am. Wow. Ito yung tinatawag namin na buhanging lawin. Kasi nasa mataas. Hala. Di ba? Sorry. Sige, Diba sige, sige. ang lawin is lawin. Gagawa na po siya ng orasyon para hanapin ang espiritu para so, nahihiya lang po yung ibang kasama namin kaya hindi din nilalabas yung espiritong yun. Sana. Hala, lumabas na. Ayun na po si Robo, hindi siya nasusunog. Maintok mo yan. Ngayon, uulitin namin kasi hindi lumabas yung masamang espiritu. Gagawa na po kami ulit ng isa pang orasyon para talagang lumabas na ito. A few moments later. Galuhi ang espiritu ni Itoy. One, two, three, go. Ayun na po, unti-unti yung lumabas. Pag nagiging agresibo na po yung mga sumasayaw, yung gumagawa ng orasyon, yan na po, lalabas na po yung espiritu. Ayun na po sila guys. Actually, ang ginagawa na lang namin papasit na kami dito kasi Galuhi ang kalag ni Iko. Kalag niya nga di mahimutang. Yaso. Di kay mutang, di ka kaogno. Yaso. Galuhi ang kalag nga di mahimutang. Yaso ray gipangita. Yaso. Untag di mahimutang. Pangit siya kabayo. ayan na po, Pangit siya kabayo. mabibigyan na po ng hustisya ang espiritu ni Ikoy. Kasi umuwi na po tayo kasi natawag na po natin ang espiritu yun. Ayun, yan rin yung po yung kasabihan kasi kailangan nating lumagpas dyan. Dai magbitbit og kalayo da. Kailangan humawak ng Diri dai basig pang sunugon yun, kailangan to. Ayun guys, tatawagin po natin yung isa pang espiritu na hindi makatulog dahil may Alzheimer.
few moments later. Wala po si Tuti. Si Tuti kasi, may kuan pa yun. Meron pa yung ginuputo ni Tuti, kaso wala pa po siya. Nakakatakot tirahan ito. Asa ma'am? Gusti ka. Tuti. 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 Hinahanap po namin si Tuti. Kasi si Tuti lang yung... Ma'am, may tao ma'am. May tao ma'am. Uy, tanda ayaw na ma'am, sagdi na na. Asam sila may daan. Kadlok ba ng balay nito? Gagawa na po tayo ng apoy. Ngayon, stukin. May nasisense ako. Ah, ayun. Ayun. Saan doon po yung nahulog yung babae? Dito po nahulog siya. Nalunod po siya, hindi siya marunong lumangoy. 1 hour later. Nag-oorasyon po kami dito pero paubaya yung sound, yung background music namin. Kasi pag paubaya daw yung ipapatugtog namin, ilalabas yung babae yun kung saan nagpakimatay siya sa balon dahil nagpaubaya siya sa mahal niya na may iba na. Yung Hala, meron daw silang narinig na nagsitsit. Titignan natin kasi natatakot to guys. Sumuong saba. Ganito po kaming pag nag-aaral po kami dito. Kailangan Ito nga po pala si Mario. Marimau! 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 Marimau!